Hello! Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi po sa lahat po na nanonood ngayon. Ngayon po ay hapon na. Meron po tayong nag-order ngayon ng bibingkang 2-in-1, latik at saka tapong. Dadalhin ko ito sa Manila. Nga pala, thank you sa pag-order mo, Christine Minor Gonzales. At saka, congratulations, best wishes. God bless. Thank you sa pag-order mo. Ito na yung order mo, bibingkang latik, saka tapong. Yung latik, masarap yan kasi yan yung sa Pangasinan, gagarol. May gabay dauntan. Yan o. Pakita ko muna. Yan. Naamoy yun na ba? Yan. Masarap yan. So, paano? I-deliver ko na ngayon kasi mag-alas 6 na. So, paano? Bye-bye. Ingat po tayo lahat at busy. God bless. Bye-bye. Nga pala, by the way, bago ako alis, mag-comment po kayo pagkatapos nito sa vlog. Gusto na po i-subscribe. Okay. Bless ulit. Bye-bye. Love you all. Bye-bye. See you.